We're here to create a motivational tool. Tulad ng sabi ko nga noong nakaraan, gagawa tayo ng mga videos, especially video tutorials para sa na magagamit natin dun sa ating classroom. So as a teacher, ayaw natin na naboboring yung ating mga estudyante. Lalong-lalo na kung ikaw ay nagle-lesson. No? Hindi lang puro salita. Dapat sila din nagsasalita at merong engagement. Yun daw laging tatandaan. So yun yung mga natutunan ko. Sinishare ko lang. Because bago lang ako dun sa teaching sa deped. Nag-start ako ng 2016. So 3 years pa lang. Mag-4 pa lang. And sa college naman is nasa 7 years. So in total of 10 years na pala. Pero iba kasi yung approach sa college tsaka sa high school. And of course, sa elementary. Okay? So, gagawa na tayo ng ating presentation tool. But, bago yon, don't forget to subscribe. Ito, ayan, nakikita nyo sa monitor nyo. Ayan. Don't forget to subscribe to my channel, Sir Ken TV. Ayan, para hindi kayo nahuhuli. Para yung mga video na i-upload natin at makakatulong yun sa inyo. So, yun po, mag-subscribe na, ngayon na. At syempre, panoorin nyo. Hindi yung nakita nyo lang ako, tapos ayaw nyo na, porket ganito yung tsura. Okay? So, may mga nagtatanong, ano ba pwedeng gamitin para sa mga instructional materials? So, isa sa naisip ko, since mahilig ako sa mga games, is Microsoft Office. Correct. Alin doon ang naiisip mo? Alin dyan? Alin dito? Alin dyan? O sige, yung tatlo, pamili ka. Siyempre, alam ko yung nasa isip mo. Design eh. Diba? So, tama. Ito. PowerPoint. Makapangyarihang tuldok. Alam ko, hindi nakakatawa. Ito. Yan. So, yan sa screens mo. Kasi multiple screen ka. Pwedeng nagla-laptop ka ngayon or nag-cellphone ka. So, yan. Pwede kang i-insert na shapes, pictures, word art, smart art, charts, text box, of course. Yan. May animation, transition, design. Yan yung magpapaganda dun sa presentation. Mahirap naman kasi na ganito lang. Black and white. Malungkot ang buhay pag ganyan. Dapat makulay. Yan. Ganyan. Kasi wag sobra. Pag sobra, masama. Okay? Sige na. Punta na tayo doon sa totoong objective nitong tutorial na to. Hindi ko alam kung makatulong to. Yan. So, meron na ako ditong mga naka-ready. So, ang gagamitin natin dito sa mga templates na meron tayo dito sa computer na to is the mystery squares. Yan. So, mystery squares. Mag-open ka na. So, yan po. So, ang gamit natin is PowerPoint 2010. Kasi yan yung gamay ko. At komportable ako dyan. Sabi nga kung saan ka komportable, dun ka. Yan. So, may instruction dito na choose a hidden squares, answer the questions correctly to earn points. So, yan po yun. So, ginamit ko to nung aking observation at effective siya. Kasi, hindi siya dun sa pwede siyang sa review. Pero ginamit ko kasi to dun sa evaluation na. Tinignan ko kung may natutunan ba talaga sila doon sa lesson na ginawa namin. So, yung evaluation ko is a form of game, which is pwede naman siya. Tsaka, para naman hindi maboring yung klase. Nakinig sila sa'yo, so dapat may reward sila. Okay? So, there are 10 coins worth 1 point, 5 coins worth 2 points, 3 coins worth 3 points, and 2 coins worth 5 points. At ang gusto nila makuha dyan is ito. Yan. 5 points.
For example, yung sa akin, sinet ko kasi na first to get 10 points, yun yung magiging winner. Okay? Groupings yan, group. Para mas masaya. Hindi kasi nakakatawa pag mag-isa ka. Alright. So, ito na. Tingnan natin. Meron na tayo ditong mga nireading questions at lahat ng questions na yan is nakalink dun sa hidden squares. Ayan. And ito yung bahay na yan. Nakikita nyo, that is the home button. Pag pinindot nyo yan, pupunta lang yan dun sa dito siya nakalink sa second slide. Okay? At bawat ito sa likod niyan, kaya nga hidden, meron pa sa likod. Pipili sila dyan mamaya Pakita ko lang So yan yung coin. At yung coin ay merong question na nakalink dun sa slide number 3. Ayan Okay? So, itong question na to, pwede nyo lagyan ng question number 1. Yan. Up to 20. Kasi 20 squares yung meron tayo dyan. Yan, 20 squares. So, let's start. Magagawa nitong ano na to, motivational tool na to para sa inyo. Alright, so choose a hidden squares and answer the questions correctly to earn points. There are 10 coins worth 1 point, 5 coins worth 2 points, 3 coins worth 3 points, and 2 coins worth 5 points. So, next. So, pwede nga gawin natin dyan is draw lots. Pwede kayong gumamit ng applications like since ano naman na siya, nag-ICT ka na din, tubusin mo na. You can use the hat or I will decide, which is downloadable, or pwede mo siyang gawin kay Google. Basta meron kang internet connection. Kung wala naman, the hat na lang sa'yo. Or traditional, maglagay ka sa papel, tapos bunutan. Okay? Alright, so for example, ang pinili ay hidden word number 5. Alright, so 3 points na kagad. Mapupunta lang sa grupo ng sasagot yung 3 points kung tama yung kanilang answer. Wala akong nilagay dyan na correct answer. Kasi, may tendency kasi na napipindot ng teacher or what. Kaya, ang challenge din is dapat kabisado natin yung sagot. Okay po? At, imposible naman na nilagay mo yung question dyan, hindi mo alam yung sagot. Okay po? At para makapag-isip na rin yung mga ibang grupo kung talaga bang tama yung sagot nila, or else pwedeng i-steal nung susunod na group yung gagawin, yung question doon sa loob nito. So, click mo lang to. So, may link na to papunta doon sa question number 5. Click the coin. So, the question is, what is the initial name of Soho Show? So, ito po ay isang uri ng presentation na ginagamit online. So, dapat alam mo yung sagot dyan. So, the answer is Vembu. Alright? Kasi nga, ang founder ng Soho Show is Shidhar Vembu. That's why, sa kanya kinuha yung initial name nung application na to. So, something like that. Kapag sinagot nila yung question, dapat alam nila na hindi lang yung pinakasagot yung kailangan, kundi ma-explain nila. That is the challenge. Nasa teacher na yun. Okay? Next group. For example, nakabunot. Group number 3. So, pinili nila is hidden word number 12. Worth 2 points. So, may question ulit pag kinlik mo tong coin na to. Ayan. So, what is IAAS? So, stands for sino nakakalam? Comment nyo lang kung alam nyo yung sagot. Maliban doon sa mga students ko kasi sigurado ako alam nila yung sagot. Ako nagturo nun So, yan po challenge yan. Try to answer
the questions. Yan. Para pag napanood nyo yung video na to, so part na rin yun ng interaction. So magiging interactive na yung video natin. For example, hidden question number 1. Worth 2 points. So napakaswerte ko sa mga ganito. Tural, ako gumawa eh. So medyo kabisado ko na kung nasaan yung higher points. So yan. So in the year 2009, this software as a service SaaS was founded in Budapest, Hungary. So tinatanong kung anong uri ng presentation tool ito. So sino nakakaalam niyan, i-comment nyo lang. So tulad niya, no? Kaya hindi ko nilagay yung sagot kasi pag napindot mo yan, susunod-sunod na siya. So makikita na agad nila yung question. Kaya click the home button. Yan. Question number 15. So 1 point lang yan. For you, what is internet? So yan. Worth 1 point. Tapos you need to define or you need to explain yung question. So nasa estudyante kung magpapass sila or sasagutin nila yung tanong. Kung ako naman, sasagutin ko na lang kasi sayang din yung 1 point. Okay? At ito yung mahirap at malala. For example, ganito. Worth 2 points. 2 points lang But, ito yung tanong. Explain based on your understanding. So, itong buong picture na yan, na merong 2 points, sasagutin mo. Yan. Explain mo kung paano mo ito naiintindihan. Marami naman kayo sa group, so pwede kayong mag-collaborate. Or pwede nyo piliin sino yung tingin yung kayang sagutin to. Hindi naman kung sino yung pinakamagaling, kundi sino yung kayang sumagot dito sa tanong na to. So, ayan po Lahat po yan may question. Lahat po ng mystery squares natin. Yan. So, papakita ko lang na may, 5 points. Ito, jackpot. Who is the father of Microsoft? Ewan na lang kung hindi nyo pa alam yan kasi lahat halos or karamihan is Microsoft product yung ginagamit. Bihira pa rin dito sa Bulacan na talagang naka-Apple ka. For example, sa school, naka-Apple computers. So, big time ka. Okay? So, more on yan. Microsoft products. Comment nyo lang kung sino yung sagot nyo. Tingnan natin. Yan. Who is the founder of Zoho Show? Sinabi ko na yan kanina kung nakikinig kayo. Yan. 1 point. So, ang haba-haba ng tanong. 1 point lang. Yan. Kaya pwede nyo rin gawin pala, teachers, na yung level of difficulty ng questions is nakadepende dun sa scores na makukuha nila. Yan. Yan yung naging nung nakaraan tanong bakit daw 5 points tapos ang dali-dali ng tanong. So syempre nasa na yun, nasa teacher na yun kung paano niya gagawin. So iniisip nyo mali ako, sige na. Ayan. So sige nga, ISP stands for, kung talagang lagi mong ginagamit yan, yung internet. So ISP. What is ISP? Ayan po. Or 2 points. Yan. Hanggang sa maubos. At makakuha sila ng 10 points. Mas maganda kung hindi ka agad makuha yung 5 points kasi sorry. May question pala to. Yan. And this one. SaaS. Nasabi ko na rin kanina yan. Pwede rin to, form of review naman. Okay? Yan.
So, ito maganda. Bago daw sa kanila to, nung diniscuss ko to. How many gigabyte does Google provides for their users? So, ilan nga ba? Kung may Google Drive ka, you can check na binigyan ka pala ni Larry Page or ng buong Google Corporation ng ilang gig. Comment mo lang dito. Yan. Comment. And don't forget to subscribe to my YouTube channel, which is Sir Ken TV. Alright? So, ayan po. Lahat po yan ay may questions. I hope na makatulong po sa inyo yan at magamit nyo siya dun sa inyong klase. At alam ko naman na mas mapapaganda nyo pa siya. Pwede nyo i-apply ulit sa elementary students, high school or senior high school, junior or senior. Pwede po yan. Okay? Thank you.